na niya ning anong gasolina. The favorite parts na ko sa mga ruta is kani there is rice fields sa Asuncion, Davao. Manindot lang po niya kaya ang tapat sa rice fields guys. Kami ani may midro ka. By the way, before ko makalimutan, isapat guys inyo hangganan. Muna ako kanta lelfa mo. And when life gets broken, basta nara, nakita na siya. Nakabot namin. Nakabot may dire sa Pagsamagan Cemetery. May kay kabalo na kumatabo. Ha? Oh. Oh, doy. Hindi lang unagan. Pero ganun ang buntag. Ito sa Papanabo na. Kasi 50
ako tayo. Hawan man. Oo. Karoon ako kay. Daghan. Oda, oy. Tingnan, magsunod ako nimo. Sugaw padagan eh. Apas yun eh.